Hello! Welcome back to our channel. So today, meron tayong usapan about, syempre, food. Yun yung favorite na topic ko. And today, isa-share ko yung 5 na favorite namin na underrated or hindi masyado nababanggit na mga food dito sa Binondo. So, kung hindi nyo alam, taga Binondo kami. And syempre, marami kaming mga natatry na food. And sobrang dami talagang mga kainan dito. As in, tatawid lang kami or konting lakad lang. May masarap na food na kaming matatry. Pero ito yung 5 na gusto namin, na lagi naming binabalik-balikan. Pero siguro, kung taga Binondo ka, I'm sure alam nyo. Pero baka hindi marami yung nakakaalam. So yun, let's go. Let's get started and isa-share ko yung 5 na yun. Top 5, actually yung 5 hanggang 4, not necessarily na parang in any particular order, pero yung top 1 yung favorite ko. But yung top 5 is Tunay Beef House Kimchi Soup. So, yung Tunay Beef House, para siyang Chinese style na turo-turo. And nasa Gandara lang siya, which is malapit na malapit sa, sa tinitira namin. And yung kimchi soup, beef siya na soup na sobrang simple lang siya. Yung broth niya talagang parang pinakuluan lang na beef. Na yung kimchi, sorry, correct me if I'm wrong, parang tinanong ko kasi sa mami ko, parang tenderloin siya. Yung parang medyo may litid-litid siya. Tapos, pero malambot siya kapag niluto. Tapos yung luto nila, parang lang siya, parang nilagang baka, pero maraming ginger. So, feeling mo kapag kinakain mo yun, parang very healthy siya. Tsaka parang talaga, masarap talaga siya. So, simple lang pero masarap and healthy. Hindi siya sobrang heavy kahit may beef siya na sobrang nipis yung pagkaka-slice nila. Okay, so yung top 4 ko naman is ito, Lingnam Taipao. So, yung Lingnam marami yata siyang branch. Pero yung first time ko nakain is here na sa Binondo. And alam ko sikat sila sa Mami, sa noodles. Pero I really like their Taipao. Feeling ko better version siya ng Kowloon. Kung nakakain na kayo ng Kowloon na jumbo pao, parang feeling ko mas mas masarap, mas better quality. So ayan, yung loob niya meron siyang parang siyang bola-bola siopaw pero may salted egg, tas may sausage. Yun, parang for me kasi yung iba parang may lasang artificial. So ito for me parang mas fresh siya. Tikman ko ba? So this is a big siopaw. Mas malaki pa rin yung mukha ko pero ayan, masarap siya and 120 siya pero pwede siyang for sharing. Actually, nagbebenta rin sila ng malaking siomai. So, masarap rin yung siomai. Parang feeling ko favorite yun ng mother-in-law ko. Yung tinapay, tamang-tama lang yung lasa. Hindi sobrang tamis. Hindi yung parang kadiring basa, alam niyo yun. Ito, dry, pero fluffy. Malambot, pero hindi basa. Yung laman niya, malaki rin naman. Tsaka hindi siya maalat, yung tama lang talaga yung lasa niya. Gusto ko yung sausage, yun yung favorite part ko, tsaka yung salted egg. I think yun naman yung favorite part ng lahat. So, kung punta kayo ng Binondo, try nyo rin daanan tong Lingnam. Tapos bili kayo, tapos share naman. For sharing naman siya. Yung next naman na food na sasabihin ko ngayon is favorite ko rin. Favorite namin orderin kapag wala kaming ulam. And hindi siya kasing sikat ng mga iba na halos kasim ng cuisine or ng type of food. So, it's the Mutcharap fried chicken. So, dati pangalan niya ay Papay. Ewan ko siguro hindi nila alam na may Popeyes na chain sa States. Pero ngayon yung pangalan niya Mutcharap kasi mura na, charap pa. Sorry, ang corny. Pero masarap talaga siya. Kasi maraming mga fried chicken na Chinese style dito sa Binondo, like country chicken, tsaka yung, syempre, yung pinakasikat savory. Pero yung, I believe yung Mutcharap, halos kasing level niya rin yung savory. Or mas masarap ba siya? Ewan ko. Masarap yung sauce niya. Feeling ko, aside, syempre masarap yung chicken itself, pero nagdala rin yung sauce kasi matamis siya. Hindi siya yung typical na gravy or yung typical na sarsa sa mga lechon manok. And deep fried siya, so mukha siyang lechon manok pero actually fried siya. Hindi siya crispy, parang I would say na parang same ng texture ng inihaw na or lechon manok pero mas masarap siya, malasa.
So, yun yung yun yung other favorite namin na fried chicken na dito sa Binondo. And masarap rin daw yung pansit nila. So, yung next naman is Tasty Dumplings Pork Chop Noodles. So, yung Tasty Dumplings, pangalan niya Tasty Dumplings, pero yung favorite namin is the pork chop. So, manipis siya, malaki siya, parang deep fried rin siya na pork chop. Hindi ko alam kung Taiwanese style siya, parang hindi. Pero Chinese style siya, so may lasa siyang 5 spice, ganyan. Pero masarap siya, lalo na with noodles. So, pwede mo siyang orderin with rice, pwede with noodles. And first time ko siya na-try nung college ako, tapos parang laging binabanggit. Kasi hindi ako lumaki sa Binondo. Galing akong QC. Pero may mga friends ako na dito high school around Binondo. Tapos lagi nila sinasabi, tasty pork chop, tasty pork chop. Ano ba yun? Until yun, dinala nila ako sa tasty pork chop. Tapos masarap talaga siya. And mura lang siya, parang 160 yata. Tapos parang ang laki ng noodles, ang laki ng pork chop. Pwede rin siya for sharing. Unless na lang matakaw kayo kagaya namin. And yung last one natin, yung pinaka-special for me. It's the, ano ba yung complete name? Ongpin, I think Ongpin Manyosa na restaurant. So, this is the pork maki. So, ano siya, malagkit siya na soup. Para siyang, actually parang gravy yata yung term dito eh. Kasi parang dark siya, tas malapot. And marami ako memories nito kasi yung daddy ko, hindi ako pumupunta ng Binondo dati, tas niadala niya ako nito every time pumupunta siya. Kaya naaalala ko siya kapag kumakain kami nito. And masarap talaga siya. So, parang ano siya, parang pork na binalutan ng flour, or hindi ko alam cornstarch or flour. Hindi pa kasi ako nakaluto nito. Tapos, thick yung soup. Tapos, masarap yung soup niya. Medyo maalat-alat, medyo beef. Ay, hindi beefy. Porky. Tapos, masarap lang talaga siya. Pwede mo siya orderin with noodles, pero gusto ko yung plain na ganito. And, hindi ko alam kung ano ba siya, Chinese, saang part ng China na cuisine. Pero, yung manyosa, dati parang turo-turo lang rin siya. Yung parang open air na parang karinderya. Pero ngayon, medyo aircon na siya. Pero, syempre, take out lang ngayon kasi nga, pandemic. Pero, masarap pa rin siya. Kung makakain nyo siya ng mainit-init, yun yung best talaga. So, try ko. Sarap talaga. May mga na-try akong ibang maki. Feeling ko ito yung pinaka-masarap tsaka pinaka-sulit kasi malalaki yung chunks niya ng pork. Unlike yung iba, puro harina. So, kung madadaanan nyo yung ongpin, nandyan lang siya along ongpin, malapit sa mga alahas. So yun, that's the 5 na for us na underrated. Hindi ko alam kung underrated yung term, pero yung mga favorite namin na mga food na hindi masyado namin nababasa online, pero worth a try naman. So I hope na nag-enjoy kayo sa video. If you did, don't forget to like and subscribe. Thank you for watching. Bye!